50 pesos na kilo ng galunggong. Yan po. 50 lang yan, Moy, di ba? 50 lang. Ayan, oh. 50 pesos per kilo. Ito po ay 90 pesos per kilo at 80 pesos per kilo. So, yan po yung update natin sa mga... Ayan, shout out! Ayun. May mga hangover. Ay, shout out mga chikiting. Ayun, shout out. Ayan yung mga kada tabo no ng mga talaba natin ay matataba. Pabili po, ano pa po? Tatlo. Magkano kilo? 240 ang per kilo ng mga malakapas. Yung danggit. Danggit yan, di ba? Oh, danggit yan, mas danggit. 260 bisugo. 280 kilo yan. 280. So, yun po yung mga presyo ng mga sariwang latag ng isda, oh. Ganda-ganda, oh. 100. 300 din ang per kilo. Oh. So, shout out sa'yo, Pango. Push the button ba? Oh, push the button. 300 pesos na kilo. Tulingan, 80 pesos per kilo. At ang ating magagandang pusit, ayan. Ayan, 300 pesos per kilo, itlogan. So, tinututok natin yung ating camera sa kanilang latag, no? So, yan po yung mga presyuhan. 80, 50, 80 kilo, no? Ng mga tulingan. Ayan. Tapos, mga baby pugita. 140 naman po yung per kilo. Dalagang bukid naman po, 150. Ganda. Ayan, oh. Dalagang adyot. Dalagang bukid sa halagang 150 ang per kilo. Ayun. Content na, mamili kayo. Dalagang radyo. Ano, darling? Walang bagsak yung lansya niya. Kaya ang latag niya puro tulingan. So murang-mura po ito sa latagan, no? 100 pesos lang po. Itang samaral, ayan po, 120 per kilo. Dalagang bukid, 150 lang. Yung dalagang bukid po natin na babae ay 150 po ang per kilo. Tortillo, 130 per kilo. So, ang per kilo po dito ng tilapia Batangas ay 60 pesos. So, may mga tumpukan din po, 50 pesos, no? 100 pesos na tumpukan tulingan, 100 pesos. Tumpok po ng tilapia Batangas ay 50 pesos. Ang ating mga pagi, 100 pesos per kilo. Tumpukan ng salmonete, 100 pesos. Magkano per kilo? Ayun, murang-mura po yung bitilya natin. 120 per kilo. Yan po yung mga isdang bato, no? Good morning everyone. Tayo po ay mag-update dito po sa Malabon Fish Market. At yung mga latag nila, no, aalamin natin yung mga presyo para sa update natin sa mga manonood at mga kababayan po natin. So samahan niyo pong muli si Boss Lando Explorer. So tara, let's go! Mga yellow pintuna at gulyasan ni Black Mamba. So presyo po ng mga gulyasan po dito ay 120 o tambakol, no? Yan po yung presyo. Black Mamba, magkano yung yellow pin mo? 180 per kilo ng yellow pin tuna. So yan po yung presyo ng kanilang latag.
Dito tayo sa kabila at may mga magandang presyo, no, ng kanilang per kilo. So ang alumahan natin ay 120, matambaka 120, galunggong 100 pesos na kilo. So napakababa po yung mga presyo ng latag ng isda nila, no. Tapos may mga tulingan po tayo sa halagang 150 ang per kilo. Tapos 200 pesos, no, na kada kilo ng mga isdang tulingan. Yan po ay malalaking mga tulingan. Meron din po na 50 pesos na per kilo ng galunggong. So lapitan natin at para makita ng ating mga manonood ang aking pagbablog dito sa Malabon Fish Market. Shout out Lodi. Ang dami mong galunggong dyan, ha. Mura galunggong, no? 50 na lang kilo. Ah. So ito po, no, yung 50 pesos, ayun, no. 50 pesos na kilo ng galunggong. Yan po, oh. 50 lang yan, moy-moy, di ba? 50 lang. Ayan, no. 50 pesos per kilo. Mababa yung bigayan nila dito ng galunggong. 50 pesos per kilo. Lodi, shout out ulit. Ayan, shout out. Ayun, shout out. Shout out. So abanti tayo dito sa kahabaan pa ng Malabon Fish Market. Ito po ay lugar ng 39 Estrella Street, Malabon, Metro Manila. I-wish nyo lang po at dadalhin na po kayo dito ng inyong pagpunta. Shout out. So dito yung mga per kilo ng mga mangga natin, ayan. Sa kabila po ay 40 pesos, dito po ay 90 pesos, 35 pesos, nakalahating kilo, no? Ito po ay 90 pesos per kilo at 80 pesos per kilo. So yan po yung update natin sa mga latag ng manggang hinog dito po sa Malabon Fish Market. Napakasariwa ng mga isdang malakapas. Ito po ay halo-halo. Halo-halong isda at meron po mga danggit, gagaong, bisugo, tsaka bakoko. So ito naman po yung mga tahong natin na kada tabo ay Yung nga tahong, te? 100 pesos, no? 50 lang. Shout out. Shout out, Pogi! Shout out sa mga kainuman ko. Ayan, shout out! May over pa ba kayo? Ayun. May mga hangover. Ay, shout out mga chikiting. Ayun, shout out. Ayan yung mga kada tabo, no, ng mga talaba natin ay matataba. Pabili po, ano pa po? Tatlo. Tatlong sakal. Boss! Magkano kilo? 240 ang per kilo ng mga malakapas. Yung danggit. Danggit yan, di ba? Danggit yan, basta ito. 260 bisugo. 280 kilo yan. 280. So yun po yung mga presyo ng mga sariwang latag ng isda, oh. Ganda-ganda, oh. So update na natin, lakad pa tayo dun sa bandang dulo at makita rin natin yung mga presyo ng kanilang mga latag na isda. Salamat po. Ano to? Magkano naman per kilo? 160 sa presyo ng cream door. Espada mo? 180 sa espada. Yun, 180 po sa presyo ng mga espada, no?
Thank you. 300 pesos. Ang ganda ng hipon. 300 pesos na per kilo. Malalaki na po yan. Oh. Tapos ang presyo ng mga talong natin 70 pesos per kilo. Libre na ang pili. Dito naman po ay 300 pesos per kilo pa rin po ng ating hipon. Yung mga hipon po natin dito ay big Ayun na. size, no? 300. 300 din ang per kilo. Oh. So shout out sa'yo, Pango. Push the button ba? Oh, push the button. 300 pesos na kilo. So yung mga kamatis natin na medyo may pagtaas, 60 pesos na po ang kada kilo ng mga kamatis. Ang mga presyohan po ng hipon, no? 300 at 280 na per kilo. Oh, 600 na lang 300. Yan po yung presyo ng hipon. Tulingan, 80 pesos per kilo. At ang ating magagandang pusit, ayan. Ayan, o, 300 pesos per kilo. Itlogan. So, tinututok natin yung ating camera sa kanilang latag, no? So, yan po yung mga presyuhan. 80, 50, 80 kilo, no? Ng mga tulingan. Ayan. Tapos mga baby pugita. 140 naman po yung per kilo. 150 po sa mga baby pugita. Ang ganda, no? May mga presyo na yung kanilang latag ng seafood. Dito, dalagang bukid naman po. 150. Ganda. Ayan, no? Dalagang adyot. Dalagang bukid sa halagang 150 ang per kilo. Ayun. Consent na, mamili kayo. Dalagang adyot. Dalagang bukid. Ganda, no? Matanggal siya, mamili kayo. Ganito maliit. 150 per kilo ng dalagang bukid. Murang-mura na po yun. Tapos dito 80 pesos po yung per kilo ng tilapiang Batangas. Malaki, maliit. Ilang gilik yan? Ha? Pag may gilik siya, pag luto, yung sampal mo sa akin. Balik ko rito. Wala naman dito. Shout out po kayo, shout out po. Hindi, nakatikim ako ng ano eh, dalawang beses ako nag-ulam eh. Wala naman po. Sa Batangas wala pong ano ngayon yung tilapiang Batangas. 1 kill. So kaya enjoy po sa pamimili ko ya. Salamat po. Mga pogi, shout out. Shower out, mga kababayan ko. Iyon. Dito magkano per kilo sa malaki? 340 per kilo sa mga malalaking hipon. Ayun o, malaking mga hipon. Per kilo po dito ng mga tilapyang Batangas, meron pong 100 pesos, 90 pesos. So, iyan po yung mga presyo ng kanilang latag. Ang mga tulingan po dito ay tinumpok sa halagang 100 pesos. Walang bagsak yung lansya niya. Kaya ang latag niya puro tulingan. So murang-mura po ito sa latagan, no? 100 pesos lang po. Wala darling oh. Nani ano, yun na lang. Kumuha na kayo mga suki. Naubos? Ang kilo? Di mo mura ng yellow pin. Mura na per kilo. Ano yung labas? Tulingan. Oh, nakita ko daming ang latag eh. Kahit maliliit, no? Oo. Bumanahon na naman ng tulingan ngayon. Galunggong naman ang nawawala.
Oo. So dito tayo sa mga presyohan ng hipon, 320, 270 na mga per kilo. Yung mga isdang samaral, ayan po, 120 per kilo. Dalagang bukid, wap sila. Yung dalagang bukid po natin na babae ay 150 po ang per kilo. Tortillo, 130 per kilo. So maganda yung mga latag po ng isda, oh. Murang-mura pa rin po ninyong mabibili. Dito ay 270 na per kilo ng hipon. Shout out sa iyo, Lodi. Sa araw-araw. Yan po ang mga presyo ng kanilang mga hipon sa Malabon Fish Market. Ang ating alumahan ay 100 pesos per kilo. Sa Leginto, 100 pesos kilo. Tumpok ay 50 pesos. Ito naman po yung 90 pesos na kilo ng mga tulingan. Guliyasan 120, yellow pinto na 180 per kilo. Boss Maki, baka pwede mo naman i-share sa akin yung inilatag mo. Bigyan mo naman ako ng kaunti. Paluwagan yung paluwagan. Ang dami. Kaunti lang naman yung hihingin ko sa'yo. Pera ng ano yun, barkada. Naipon. Naipon. 50 araw-araw. Dami, di na 50 eh. 34 kami. Alright, 160 po dito sa mga malalaking bangus dagupan, no? Yan po ay per kilo. $350 per kilo ng hipon. So dito tayo sa mga latag. Latag ni Avatar. Ay, Basando. Ay, ito nga pasatin mo. Ay, pasatin mo si Basando nga, oh. Para... Halagang 50 pesos. 60 lang ang kilo. Shout out sa'yo, uli, Pogi. Ayan, no? Shout out. So, ang per kilo po dito ng tilapia Batangas ay 60 pesos. So, may mga tumpukan din po, 50 pesos, no? Yan mo sa kanila, ha? Ay, tumakbo sa 70. Ayaw ba? Ang dami ng tumpukan ng tilapia, oh. Murang-mura yung mga tilapia Batangas, no? Ang bangus naman, per-peraso na. Oo. Labanan. So yan po yung mga presyo, no, ng kanilang latag ng tilapia Batangas at mga tumpukan po dito sa halagang 100 pesos. Tumpukan ng mga alimasag, ang sa Leginto ay 100 pesos din po na tumpok. Meron po silang mga salmonete. Bitilia, sandaan. Yan po yung mga latag nila, no? Ito po yung mga isdang bato. Ayan. 100 pesos na tumpukan tulingan, 100 pesos. Tumpok po ng tilapia Batangas ay 50 pesos. Ang ating mga pagi, 100 pesos per kilo. Tumpukan ng salmonete, 100 pesos. 100 pesos na tumpukan. Ang per kilo po, no, 350 per kilo ng mga hipon.
Dagsa po yung mga tulingan, no? Ito po yung mga isdang betilya, ayan. Halo na po siya, no? Na kanilang ibinebenta sa mga mamimili. Tapos isdang matambaka. So shout out sa iyo, Jeff Baliw. Busy ka, Jeff Baliw, shout out. Seryoso eh. Naunahan ka na naman eh. Magkano per kilo? Ayun, murang-mura po yung betilya natin. 120 per kilo. Yan po yung mga isdang bato, no? Tulingan. Ganda ng tulingan natin, no? Nakatalong pa. Magkano per kilo? 100 lang. O yun, no? 100 pesos. Mura. Ito, ang daming tinumpok. Dito tayo kay Boss Jeff. Mahal. Ayun. Lando, isang dalangan tumbok niya. Ang dami, no? Example. Example na kaagad. Sa Tagalog, galing ba? Ah. Talaga nga naman, oh. So, yan po, no? Yung mga latag po dito, 100 pesos sa mga tinumpok. Sa mga ganito presyo, magkano? 20 lang ang kilo. Ah, itong sa kahabaan na to. Yan po yung mga isdang bato, 120 po kada per kilo. Boss Ed, thank you ha, salamat. Ano na yung mga tama mo sa ano. Naunahan ka eh. Naunahan ka na. Ito yung mga malalaking isdang betilya. Kasama ng snapper, bubuli. Boss, magkano yung betilya? 120 rin po yung mga per kilo. So shout out sa iyo, Tinong. Parang wala yata si si Onse. Shout out sa iyo, Onse. Wala si 11 ngayon. Ay, shout out sa iyo. Magkano tumpukan ito? Ano isda to? Parang malaki mata. 100 pesos na tumpukan. Tinong, salamat. Dito tayo sa kabila. May mga tinumpok na rin po dito na mga pugita. Ito po yung latag ng... Walang kamatayan latag. Ayun, narinig natin yan ha. So yung latag po dito ng tumpukan ng alimasag, magkano? Walang kamatayan latag. Nagkano tumpukan ng ano? Sa tumpukan ng pugito, 150 na lang po tumpukan, no? Ayun, 150 po na tumpukan ng pugita. Pag na po siya ng 2 kilos, no? Ayun, 2 kilo na, no? Yung alimasag galing, tumpukan na lang, 200, no? Ayun, 200 pesos. Mga isa't kalahating kilo, oh. Ito po yung salmon, no? Tinumpok na din. Salmon ulo, tinutumpok na lang, oh. So yung mga presyo po nila dito sa tumpukan ay mga 100 pesos yan. Tama kaya yung ating nahuhulaan. Lapitan na natin. Parrot fish. Magkano yung parrot fish? Ayan, 100 pesos na tumpukan. Sa ibang lugar po ito ay napakamahal. At napakasariwa naman po yung parrot fish natin. Shout out po sa mga nagiwahiwalay. Ayan, yung mga latag nila. Mga parrot fish naman po. Tapos tumpukan ng tilapia, 100 pesos din po yan. Shoutout sa naghihiwalay dyan. Hindi na pwede. Hindi na. Patay mo si Boss Ed, kasi naghihiwalay. Nakatingin tuloy sa akin. Napatingin eh. Ate, oh.
Alright, so yun na nga po ang mga updated natin dito sa bayan po ng Malabon Fish Market. Ngayon po ay araw po ng Sabado. Mga bossing, salamat. Shoutout po. At maghatid pa tayo ng mga iba pang presyuhan, no? Ang napakamura ng mga tilapia po dito sa per kilo. Talagang sulit na yung mabibili at masasabi kong bagsak presyo pa rin ang latagan dito sa Malabon Fish Market. Ang hinahanap nyo. Subukan ninyo ang original na Pinoy Pandigit na gawang Pinoy. Yung tinatangkilik ng mga Pinoy. Mga tilapiyang Batangas na tinumpok na 50 pesos. Ayan, no? 50 pesos na lang po na tinumpok. Biglang baba ang presyo ng mga tilapiyang Batangas dito sa Malabon Fish Market. Ice cream! Nalaki naman po dito ng mga tilapiyang Batangas. O, tapos may Ice cream! balsa galunggong, Mura lang yan, Buslando. bangus. Magkano yung bangus presyo? Mangga lang yan! 150 isang piraso, Buslando. Lagupan. Dagupan. Eh dito sa mga presyo ng balsa galunggong, Sa Balsa, Buslando, sariwang-sariwa yan, 120. 120 ang per kilo. Eh sa malaki tilapia, Tilapia bossing, 100 lang. 100 pesos Galing Batangas yan. na per kilo. Tilapiyang Batangas. Galing Batangas, tinitinda sa Malabon. Ayun yung mga presyo, no, ng latag. Mag-set out ka na. So shout out sa kumakain, busy sa pagkain si Agustin. 100 pesos per kilo ng tilapiyang Batangas. Thank you. Saan na lang, Buslando, kain. Eh dito magkano per kilo? 90 na lang, Buslando. Yun, 90 pesos per kilo ng mga tilapiyang Batangas pa rin, no? Murang-mura na. Busy ka ngayon, hindi kita maistorbo, kumain ka muna. Kain muna. Shout out sa'yo, Agustin. Enjoy sa pagkain. Hindi ba siya mga viewers dyan? Ayan. Kain tayo mga viewers. Ayun, shout out. Salamat, Agustin. Thank you. So yung presyo po dito ng mga tilapiyang Batangas ay 80 pesos na per kilo. Cheta, bossing. Boss, thank you ah. Boss, thank you ah. Salamat. Salamat. Presyo po dito ng hipon ay 330 per kilo. Ay, vlog, boss. Opo, vlog po. Vlog daw, vlog ko. Ang lalaki ng hipon natin, no? Tapos yung mga per kilo ng ating yellowfin tuna, 240. Magkano bangos? Per kilo? 120 isa. Isang piraso, 120. Yan po yung kada piraso po ng bentahan po ng bangus dagupan. Sa hipon, magkano? Dito? 320. Ang laki, 320. Sarap magsinigang ngayon, ha? Na, thank you, ha? Salamat.